104.7 IFM. Report! Ipinamahagi ng Department of Health Ilocos Region ang nasa 25 set ng Barangay Health Station packages sa mga Rural Health Unit o RHU sa Urdaneta City. Ilan sa mga nakatanggap ng mga kagamitan na ito ay ang Barangay Bayawas, Buwalawan, Kabaruan, Kamantiles, Kasantaan, Konsolasyon, Labit West, Mabanugbog, Makalong, Nancalubasaan, Nancamarilan East, Nancamarilan West, Ultama, Palina West, Pinmaludpod, Padre Orata, San Jose, San Vicente, Santa Lucia, Santo Domingo, Sugkong, Tiposo, Tulong, Anonas at Bactad East. Ang mga naturang BHS packages ay makatutulong para sa pagpapaigting pa ng serbisyong medikal at pangkalusugan ng mga RHU. Ilan sa mga mahahalagang kagamitan na itinurn over ng kagawaran ay ang mga dressing cart, minor surgical set, mechanical bed, spine board, EENT diagnostic set, mga uri ng weighing scale at marami pang iba. Ayon kay DOH Region 1 Regional Director Paula Paz MC Dionco, sinisikap ng kagawaran na mapunan pa umano ang iba pang pangangailangang medikal at pangkalusugan tulad ng mga pasilidad na abot kamay ng mga nasa komunidad. Samantala, ang mga BHS packages na naipamahagi ay pinondohan sa ilalim ng 2024 Health Facility Enhancement Program. Kasama mo wala dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.